What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. And as you can see, for today's video, nandito tayo ngayon sa Go Auto Outlet sa west area ng Edmonton. Ayan. So papasok tayo dito sa kanilang showroom at titignan natin ano ba yung mga featured cars nila at paano ba makapag-avail ng kanilang mga promo at ng kanilang mga sasakyan. Ayan. And speaking of tour, nasa na ba yung babae na yun? Ang tagal-tagal eh. Anong oras na? Friendship, dito na ako. Uy, Friendship, andiyan ka na pala. Ang tagal mo naman, kanina pa ako nag-aantay. Pasensya na kasi nakabenta ako ng sasakyan kahapon, ngayon ko din-deliver. Wow, talaga naman. Yes. Napakagaling naman talaga magbenta ng sasakyan ni Friendship. Ayan. So mga kabalen, papakilala ko sa inyo ang ating makakasama ngayon sa ating vlog. Walang iba kundi si Drive with Roxy. Ayan. Hello po. So, mag-hi ka naman sa ating mga kabalen. Hello po, mga kabalen. Ayan. So, sasamahan mo ba kami sa loob at titignan natin yung mga units nyo? Yes po. Okay. So, napansin ko ang Friendship. Ako nga, balot na balot. Ganun talaga. Itong si Friendship naman talagang reveal na reveal. Kaya talagang nakakabenta ng mga sasakyan. Bibili kayo ng dalawa agad. Okay, so mga kabalen, tara na, samahan nyo ako at, samahan nyo kami, at tayo'y papasok sa loob. Tingnan natin kung yung mga magagandang units nila. Let's go! Wow! Ang ganda ng showroom nyo, Roxy, ha? Ang daming sasakyan. Yes. So, anong mga meron dito? Ano ba mga sasakyan na pinipicture nyo dito sa loob ng inyong showroom? So, ito yung mga unit na featured unit ang nilalagay namin. Okay, so ito yung mga featured units nyo. Para pagpasok ng tao, makikita nila kaagad na maraming mga ganang Siyempre, di Go ba? auto. Wow. So, aside dito sa inyong showroom dito sa loob, ano pa ba yung mga meron dito? Ano ba may makikita natin? So, meron din kami detailing area. Okay. Service area, tapos yung sa may parking namin, maraming new cars na pwede natin. Oh, so ibig sabihin, nagbebenta kayo ng mga used car, Yes. and ito mga brand nyo itong mga to. Hindi brand nyo to, like a pre-owned din. Oh, pre-owned din. So, Ang usually, gaganda, ha? yung mga trade sa BMW, dito Oo. namin ganito. Ang gagandang pre-owned to, ha? Yes. Kala ko brand new, eh. Grabe. So, ito yung Range Rover, no? Napakaganda ng Range Rover. And, wow, ito, Chevy. Camaro to, di ba? Yes. Camaro RS. Wow. And Meron ito, din po kami meron kayong Audi. 2023 na Audi. And is that a Mustang? Yeah, that's a Mustang. Mustang GT. Wow. Grabe, Roxy, ang gaganda ng mga units Yes nyo. po. So, ikot pa tayo. Ano pa bang pwede mong ipakita sa atin? Pwede tayo pumunta sa detailing area natin. Sige, sarap na tayo doon. Okay. Okay, so Roxy, ito na yung ating detailing area. Yes. Yan. So, ano ba ang ginagawa dito sa detailing area niyo? So, dito namin nililinis yung mga sasakyan ng mga nabenta namin. Okay. So, usually, bago namin i-deliver sa mga customer is minimake sure namin na talagang malinis siya. Na talagang pulido, di ba? Kasi, syempre gumagastos itong mga clients na to eh. Syempre kailangan, bago mo i-deliver, ibigay sa kanila, ito talagang sparkling clean, di ba? Yes, most of the time. Oo. Ako nga naglilinis mismo. Wow, Yes, di nga. ako mismo. Wow, yung suot mong yan? Yes! Mag-spray gun ka ng ganon? Talaga, Wow. naglilinis ako ng mga sasakyan na nabenta. Wow. So, yun pagka bumili kayo ng sasakyan dito, at kay Roxy kayo kumuha, siya mismo yung magka-car wash ng inyong sasakyan. Yes. Yun. Wow, okay.
Napakaganda nun. Okay, so, ang luwang, no? So, pwede siya mag-car wash, pwede ka mag-detail. Yes. And maganda to sa isang dealership na kumpleto. Meron ka ng showroom, meron kang detailing shop, car wash, and ano pa ba yung pwede natin makita? Nakita ko banda dito, meron pa yung parang service area. Yes, that is service Dito yung area. parang mga maintenance na at mga mekaniko niya. Yes po. Pwede ba natin tignan? Yeah. Sige, tara. Okay, so this time naman, Roxy, no? Dito tayo sa inyong maintenance area, tama ba? Yes, so technically ito yung inside inspection area po namin. Okay. Which is kung nabenta namin yung sasakyan, kailangan kahit nakapasa ito sa AMVIC inspection, in-inspect pa rin po nila dito. Para sigurado, di ba? Para sure po. Yun. Kasi di ba naman, bibili ka ng sasakyan mo, di ba? Siyempre, expected mo na maganda yung kondisyon. Usually, pag mga used car, kaya ito yung dito nila ginagawa yung inspection. Ayun. So, nakakasiguro kayo na kahit used car ang inyong binili, kondisyon yung makina, maganda yung takbo ng sasakyan mismo, yung gulong talagang maganda ang kondisyon, reliable, and yung baterya, very important na kailangan talaga kargado yung baterya. Yes. Talagang perfect running condition ay ika nga nila, di ba? Ayun. So napakaganda, no, para talagang all-in-one or parang one-stop shop. Yes. Meron kayong sales, meron kayong detailing, at ito maintenance naman. Yes. Ayos, ganda. So, saan po tayo next? Papasyal kita doon sa delivery room na. Sa delivery room. Sakto, doon yung dalawang nabenta kong sasakyan. Wow, Yes. nakabenta. Yes. Magpapa-teams ka mamaya, ha? Yes. Sige, mga kabalen, let's go! Okay, so eto, nandito na naman tayo sa isa pang room or area ng inyong dealership, no? So, ito na ba yung tinutukoy mo na delivery area? Yes. Okay, so bakit siya tinawag na delivery area? So, dito namin nilalagay yung mga nabenta namin sasakyan. Siyempre, meron pang mga picture taking, mga ganyan. As you can see, may ribbon na dyan. Ayun. Kasama ba dito yung malaking susi? Ay, wala yun eh. Sa Walang Pinas lang yun. Pero magre-request tayo kay boss. Sa Pilipinas lang pala yung may malaking susi. Yeah, hindi sa uso Pinas dito lang. sa Canada yun. Hindi siya uso eh. Ganun ba? Ribbon-ribbon lang? Ribbon-ribbon lang. Ay, nakakalungkot naman. parang ang ganda ng feeling na may Yes, malaking susi ka, di ba? Okay. Gulong sana yung malaki. Mahirapan mo yung customer. Ayun, so, eto, bakit may ribbon na to, Roxy? Kasi ito yung nabenta ko na to. For delivery na to. Oh, nabenta mo to? Papunta na sila ngayon dito para kunin itong sasakyan. Ang lakas mo makabenta. So, ito for pick-up na. Although delivery ang term, pero ibig sabihin lang na for releasing na siya. So, ito na yung ano. Marami tayong referrals eh. Doon tayo nakakabenta sa mga referrals. Sa mga referrals. Word of mouth. Kasi syempre may 500 din sila. Uy. Pag nag-refer kayo, may $500 kayo. Talaga ba? Yes. Sige, usap tayo mamaya tungkol dyan, ha? Pag-usapan natin mamaya yung tungkol dyan, mga kapalin. Sige. Ito yung 2020 Subaru WRX. Wow. Ang ganda, oh. Kabataan. Oo. Yung mga ano. Talagang ang pogi, pampapogi talaga to. Yes. Kailan kaya ako magkakaganito? Diba? Okay. So, saan tayo next? Pwede din tayo pumunta dyan sa lobby namin. Sa lobby? Yeah. Okay. So, sige. Punta tayo doon sa lobby and tignan natin ano ba meron doon sa lobby. Let's go. Okay, so medyo napagod kami sa kakaikot dito sa kanilang dealership, no? Kaya naupo muna kami. Ano ba tong area na to na tinambayan natin? So ito yung lobby namin, which is dito maghihintay yung mga customers sa mga approval nila. So pwede silang tumambay dito. Meron din kami mga coffee dyan, French vanilla, habang naghihintay. So ito yung area na yun. Nice, ha? So ibig sabihin habang nag-aantay silang ma-approve, yes, or habang nag-aantay na ma-release yung sasakyan, pwede silang tumambay dito, magkape ng libre, yes,
at mag-relax, di ba? Yes po. Ayos. Talagang, alaga niyo yung mga customers nyo dito. Nice. Okay. So, almost done na ang ating content ngayon for today's video, no? And syempre, bago tayo matapos, alamin natin paano ba mag-avail at makakuha ng sasakyan dito sa Go Auto dito sa West. Ayan. So, paano ba? Ano bang gagawin namin para makapag-avail? So, pwede naman nila akong tawagan sa 780-218-1231. Pwede din nilang akong i-reach out sa Facebook, Roxy Castro Urbano. Or pwede din mag-direct sa'yo, tapos ikaw na magsabi sa akin. Basta gamitin nila yung Kabalen. Ayun. So yes, ganun pala mga Kabalen, no? Actually, I've spoken with the management as well. Binigyan nila tayo ng parang partnership na parang promo partnership with this company. So, ito ang pwede niyong gawin. Tuwing pupunta kayo dito or mag-i-inquire kayo, mention the promo code Kabalen. Ayan. Pagka minention nyo yun, bibigyan kayo ng management ng 500 cash discount. Wow! Di ba? Pero kailangan banggitin nyo yun. Kasi pag hindi nyo binanggit yung promo code Kabalen, hindi niya bibigay o hindi nila ibibigay yung discount nyo na $500. Di ba? Laking bagay na yun, di ba? Yes, malaking bagay na din po yun. Wow! Di ba? So, yan. Sa mga gustong mag-avail ng mga sasakyan, tumingin. Kahit mag-window shopping lang kayo para lang malaman nyo kung ano bang meron nila dito, mga units nila dito. Pwede kayong pumasyal dito sa kanilang shop. Yes, pwede po. Yes. Ano bang address dito? Alam mo? Yes. So, andito kami sa Go Auto Outlet West. Sa likod lang po kami ng BMW. So, kung alam niyo yung Walmart Stony Plain, diretso lang yun yung sa Hilera, tapos papasok lang sila sa BMW. Sa may likod lang kami, nakalagay Certified Pre-Owned po, na building. Ayun. And searchable naman siya sa Google Maps and Waze, di ba? Yes. Nalalagay mo lang is Go Auto Outlet West. Ayun. So, hindi na kayo maliligaw. Makakapunta na kayo dito at makikita nyo na si Roxy. Yes. Ayan. So, kung gusto nyo na mag-avail, hanapin nyo lang po si Roxy. Ayan. So, binigyan niyo yung number niya, yung kanyang Facebook page, at banggitin nyo lang promo code Kabalen. Makukuha nyo yung 500 cash, cold cash discount nyo. No questions asked. Ibibigay ni Roxy yun sa inyo. Yes po. Ayun. Okay. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at walang sawang pagsubaybay sa ating mga video. Sana hanggang ngayon nag-i-enjoy pa rin kayo at may natututunan pa rin kayo sa ating mga videos. Okay. So, once again mga Kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!